Ito ang kanyang damit. Unting-unti kong sinusuot mula sa ulo pababa. Marahan lamang. Ngayon, itataas ko ang kanyang kaliwang kamay. Papasok sa butas ang kamay ng marmot. At sa kabila naman, papasok ko naman ang kanong kamay sa damit. Sa butas ng damit. Ayan na. Inaayos ko sa may likuran na bahagi ng kanyang katawan. Binababa ko ang damit, ganyan din sa may harapan. Gamit ang aking kaliwang kamay, binababa ko ng kanyang damit para mag-ugma ito. Ayan. Okay na marahil yan. Bagay na bagay sa kanya. Diba mahusay ang pagkakagawa siya? Okay. Bagay na bagay na sa kanya. Ayan. Sige pa, maayusin ko pa. Hanggang magmukha siyang isang bata. Masing-masing. Ayan na. Para siyang isang tuta. Masing-masing siya. Sa kanyang tiyan.